Nagkaubusan na guys. If I die, and then because of this coronavirus, what you should do is, yeah, give me a kiss. Love you, Alan. I love you too. Good morning, Philippines! Hi guys, good morning. Today is a different day. Yesterday, nag-vlog ako kahapon. Hindi din ako umalis. Kasi kahapon, masama yung pakiramdam ko talaga guys. As in, yung pakiramdam ko is, ay nako, iwan. Binalik ko na lang itong ano kasi, hindi naman madumi. At saka, sa grocery lang naman tayo. So yun, nakapag-lipstick pa talaga, nakapag-eyebrow pa. So okay lang yan. So yun, balik ko lang ito. And yun, so punta lang tayo sa tindahan. Bibilihin lang natin yung mga dapat bilhin. Aloe vera. Kailangan kong ilista kasi si Tami gustong gumawa ng hand sanitizer kapag wala. Kapag walang hand sanitizer, bibili ako ng aloe vera gel. Kasi meron na silang aloe vera gel daw. Makagawa ka na ng hand sanitizer with alcohol and liquor. Ganun. But anyway, let's go. Si Roxy gustong you want to go out first? Okay, let's go out. Out first. Okay. May nakita ako dun sa taas ba? Yung doon, may maggagawa ng bahay doon ba? Yan. Patayin ko lang itong TV. And kailangan ko mag-grocery. It's almost 9 o'clock. Gusto kong mag-stop sa sa Home Depot. Bili nito ba? Para mag-pint. Anyway, so maybe next time na ako bibili doon. And yan. Isama ko kayo guys. And yan, party. Isama ko lang kayo. And then yun. Oh, yung lipstick na suot ko pala guys is yung Maybelline Super Matte Ink na hindi ko na alam kasi hindi ko talaga yung shade. Basta yun, Super Matte Ink. Okay, come in. Come in, Roxy. Come, Roxy, in. Oh, next week guys. Ang sarap ng next week guys. Temperature. Yung temperature next week is mga 60. Monday, oh my God. Hindi ko alam kung papunta si Tami dito Monday. I'm not sure. Pero gusto ko talagang, iwan ko, kung ako yung pupunta doon, sa isang bahay, or natakot ako pumunta sa New Rochelle kasi meron ng mga coronavirus. Pero kapag pumunta naman ako doon, hindi naman ako lakwat siya. Doon lang talaga ako sa bahay. Pero, ang nakakatakot lang is, yun, kapag mag-grocery, yun lang talaga yung nakakatakot. Grocery, baka, alam nyo na, yung mga ganon, mga public area, mga grocery area, ganon. And, kung dito, gusto ko din dito kasi gusto kong makapag-start cleaning sa yard. Kasi meron akong dapat lilinisin doon sa front yard, yung mga flowers, ganon. And also the gardening. And also I have to, yung seedlings, like the, ito siya, tomato, may seedling siya dapat, diba? And then i-transfer mo siya pag tumubo na siya. Alin pa ba yung ko? Sili. Kailangan mo siyang isidling. I think gagawin ko lang. Hindi pa na kasi natin alam kapag may snow kasi mga few weeks from now I think spring na. And then hindi natin alam kasi sometimes talaga kahit nag-spring na siya, may snow pa rin. So okay lang naman magsidling kasi kapag mag-snow dalhin mo sa loob yung pot kung saan mo nilagay yung mga liso. Kailangan daw ng tubig. Bibili ako ng tubig. Parang panic buying po ito guys. Ang gagawin ko. So, anyway, so I will see you mamaya doon. Okay. Guys, wala na sila guys. Mga hand sanitizer, wala. So, tignan ko na lang kung anong meron nila dito. So, ito lang yung nabili ko. Hanap tayo ng dog bone. Ang mahal nito $16 pero gustong-gusto nila ito. Ito yung nabili ko. Ito lang yung napili ko na hand soap. Wala pa akong nakitang hand sanitizer so iwan ko na lang kung makahanap tayo. Samahan niyo ako. Excuse me. Where we can find hand sanitizer? You don't have any? Oh, you don't have it. Thank you.
Natapos na guys. Wala na silang mga hand sanitizer pala. Nagkaubos na guys. Ano, wala na talaga. Ito na lang yung bilhin ko. Wala na, nagkaubos na. Ito daw, maganda daw to. May bumili. Multi-service cleaner. Bili tayo dalawa. Ito siya. Kaloka, wala na talaga. Pati yung mga wipes. Ano to? Multi-surface. Everyday cleaner. Pati wipes, wala na guys. As in, empty. Nagpanic buying yung iba. Wala nang laman. At meron akong nakitang Ariel downy. Ito siya. Nagkaubusan din ng rice, oh. Pati itong mga canned food, hurot. Tapos mag-ano muna tayo ng alcohol kasi ang dami nating hinawakan doon sa So ngayon guys, yung rice doon is nagkaubusan ng rice. Konti na lang yung rice na tira, as in yun yung first time ko talaga na empty yung mga sanitizer nila, empty yung mga anyway, so let's go home and I will see you home. Hi guys, I am here. Guys, look, bumili ako ng 2 bag ng rice. Kasi, oh my god, nagkaubusan pati rice, pati mga canned foods, yung mga saan yung Clorox. Ang daming bumibili, yung hand sanitizer, wala na. Nagtanong ako, diba? Wala na sila. Yung sa hand soap, yung kung saan mga ganito, binili ko. Bumili ako ng egg din. Ito ba? Ito, nagkaubusan na rin. Ilagay ko to siya dito sa kitchen. Ito siya para sa kamay. Yon dito. Ito siya. So, yun lang yun siya. And then, meron silang bago, guys. I don't know. 24 hours bacterial sanitation. Hindi ko alam kung nilagay talaga nila new. So, I don't know. Maraming mga bumibili. Pero mostly, ito lang yung natira. So, hindi ko alam. Ito siya, antibacterial. Ito, spray na to guys. Pag-spray. Ginoo ko. Nagkaubusan, nagpanic buying yung mga tao, guys. Meron akong nakita doon ng mga tao na bumibili ng daming tubig. Ang daming mga wipes. Ang daming alcohol. Sus, ginoo ko. Hindi, wala na silang alcohol. Tapos na, chlorine, Clorox. Ang dami. So, nain ko, halay pa. Ito yung first time ko talaga guys nakita yung mga taong nagpanic buying. Well, nakakita ako noon yung may mga storm sa Florida. Nakakita ako noon doon. Bumili ako ng 4 na spam. So, who knows? Diba? Ang daming bumibili ng mga hotdog na in can. Ganon. Sabi ko na ano ko guys na
parang naisip ko, oh my God, parang talagang nakakatakot kasi na yung iba talaga, seryosong-seryoso bumibili. Wala nang natira, ganun, ang rice na. Sabi ko, patay, ang dami palang kumakain ng rice dito. Wala na tayong makain ito. So, ilagay natin itong spam dito. Dito. Meron pa tayong ano dito. Ano pa ba? I-keep natin itong cellophane because sooner wala nang cellophane. Bumili ako ng bread, Hawaiian bread. Yun. Pero guys, ang dami kong binili ng mga pagkain ng aso. Come here. Let me open this bag. I know it's a bunty. It's a bunty. Gutom din kayo? My baby's hungry. Gutom. Guys, ito pala yung nabili ko na ano guys. Ito siya yung Ariel. Kita ko nga sa inyo. Ang bango guys. Yung katulad ng Ariel talaga. Katulad yung bango na sa Pilipinas. O Ariel Downy. Ang bango. Oh my God. Hindi ko alam. Tignan nga natin. Spanish man. Uy, walang English. I don't know kung maano ko ba to siya. Look, kasi ang dito oh. Ang nasa picture niya is hand wash. Look, ganon. Wala mang English, uy. Okay. Na walang English. Paano ba to? Pwede ba to siya? I-research natin ito. As in the same talaga siya sa Pilipinas. Yung mga, kasi Ariel yung gamit ko kapag umuwi ako. Ariel yung gamit ko. Powerful clean with a touch of Downy freshness. Yun lang yung English na basa ko. Ariel Downy, yun lang. What is it? You wanna go out? You want to go out, huh? It's time to cut your hair. Monday, the weather is okay. Mama's going to cut your hair. Panic buying talaga, guys. As in, hindi ko talaga maano. Mabango ba siya? Mabango siya. So, ito yung gamit natin. Mabango siya. Continue tayo sa trabaho sa taas kasi may mga edit-edit pa tayo doon. Hindi pa talaga natatapos. Hi guys! Finally, nakatapos na ako ng video. Galing ako sa taas. Nag-edit ng video. And nanonood ng TV sa cellphone. It is 2:30 na ng hapon. Kapapasok ko lang galing sa labas. Naglalaro kami ni Roxy. Yes, Roxy na? We went playing na. Si Tammy trabaho ngayon. Thursday dapat magkita kami, diba? Pero trabaho siya. And hindi kami makapag-usap guys dahil busy daw siya. Sabi pa niya, ano daw, baka tawagan lang niya daw ako kapag hindi siya busy. Hintayin ko lang yung tawag niya. And nanonood ako ng The Talk. Hi! Okay, I'll give you another bonesy. Come, let's go. This coming Monday. Ang gagawin ko is, I have to cut the dogs here. And then probably if it's hot enough and it's not too cold, bigyan ko sila ng shower. Yeah. Kasi usually, ano ko sila, pinaliguan ko sila sa taas, sa shower sa taas. Kaso this year, last summer, hindi ko sila pinaliguan kasi ano, ang ginawa ko na lang is, meron man silang ano guys, meron silang dry shampoo. Asan man yun eh? Yung water thing shampoo, meron silang tatlo eh. Doon lagay ko ata sa under the sink. So yun yung ginagawa ko guys. Hindi ko sila pinaliguan. Usually pinaliguan ko sila pag winter, 'di ba? Hindi ko sila maliguan sa labas. So dito lang sa loob, sa bathroom sa taas. Yung ano lang tayo, water shampoo. Yun lang yung ginamit ko sa kanila. Maganda naman talaga yung water shampoo din. If I die and then because of this coronavirus, what you should do is contact my family. And then open my YouTube account. There is the password in the wallet. And just open it up and announce it over there, and you can use this account if you want. Then you can YouTube account. You can change it to earn money and upload a video, update your life. And yeah, and then what else do I want you to do? I want you to, you know, to change. You can change the settings to put it in your bank account. La la la. And listen to me first. I'm talking. And then with the life insurance, you get life insurance. So
I don't know how much to send my body to the Philippines, but you can send me there, or whatever your plan is. You're my husband. But if it's too expensive, you don't have to do that. It's your plan. I know you want to go on, but that's not the point. The point is, I will die long before you. Han, this is coronavirus talking, okay? Even coronavirus, it really doesn't kill people who are healthy. The problem about this coronavirus, listen to me. If you're affected, God forbid, I hope not, listen, be careful, ha? If you're affected with this corona shit virus, and then we keep saying each other, and then we both having a problem, my worries is our kids. That'll be a problem because it's supposed to take all for it. I'm hoping Israel got an animal crossbody, so I'm sure she won't let anything happen to that. And oh my God, I don't know what to do. I don't know how to deal. And then our house, it will be sealed. I don't know who one you can trust with this, but whatever is go with this house, half of the house and half what I have is go to my family. And I don't know if that's what you want, but I'm gone. I can't help my family anymore, so that's the only way. The government won't do that, right? Like if no one is, everybody is gone, and then you have a property and investment, who's gonna take it? I don't know. We don't have any evidence, but we have a business. Yeah, your sister would take it, but how about my family? Well, I don't have a right to it as anybody else. Problem is this, is we all born in a house and work, so basically anybody gets a house and nothing anyway. Yeah, who's gonna take the life insurance? I don't know. I imagine yours will look your family because I'm dead. Your family. We cannot put the dogs and the cats. Well, only if you put it in the will that way. And, whoever takes care of those cats. Can we make a will together, honey? No, that's a will, son. You don't make a will when you're die together, because usually people don't die together. No, this coronavirus. Because I'm worried. Honestly, honey, they're my worries. And like, what Hub's gonna do? He used to be like protected with me, and this dog is like so attached to us, and suddenly boom. Well, like I said, I'm sure Isabel would take care of and make sure that they're taken care of. Andrea, maybe not. Yeah, but Isabel, they don't even have a house to have a bird. It doesn't matter. It doesn't matter. Isabel would find a way. What the heck is that? If it's not a lawyer, if not involved lawyer. Be notarized. Hi guys, nagluluto ako ng rice, kinausap ko lang si Tami. Pero nag-usap kami guys, kasi palagi siyang umaano sa isip ko. So kaya tinatanong ko, at kaya inano ko siya. Kasi may mga ano talaga, may mga times talaga na dapat kong sabihin yon. Yung parang iniisip ko kung anong mangyayari, ganun. Mga simpleng bagay ba? Simpleng bagay. Kung anong mangyayari sa akin, gusto kong malaman ninyo, ganun ba? Of course, malalaman niya ng family ko, pero magtataka kayo. Ba't nawala si Mary Ann? Hold on. Nagkakat lang ako ng onion, tomato. Ito, kasi ito siya, bilitson paksiw, pero iba yung pagkaano ko guys, lutuin ko lang siya with tomato. At saka onion, kasi yung tomato is, gusto ko kasi, mawala man yung tomato, parang matender, parang ano siya ba, sobrang tender. Lagyan ko siya ng lime. Yun lang yung mga pinag-usapan namin. Ganon kasi ako, yung mga, may mga ano ba, kasi gusto ko kasi guys, knock on wood, knock in the wood, whatever, knock on wood, whatever is that, ha. Gusto ko kasi, ibalik yung katawan, gusto ko ibalik sa family ko yung katawan ko. Knock on wood. Pero, gusto ko talaga, alam niyo man ni Tami yun.
Pero, ang ano ko sa kanya, kung hindi kaya talaga sa budget, kasi alam nyo naman guys, you know yung price. Price guys. Ilagay ko lang tong lime. And then sabi ko sa kanya, yung mga information. Hala, I cut my finger without even knowing. Frick. Oh. I cut, naka talaga siya. Ito siya, sobrang sharp kasi nito. Yep, I did cut my finger. Hindi ko siya namalayan. Hindi kasi nagdudugo. Hindi din masakit. Namalayan ko lang siya yung naanuhan siya ng lemon. Sabi ko kay Tami, kasi may mga life tayo, mga life insurance, ganun. So, of course, makatulong yan kay Tami. And, sa, ganun. Sabi ko sa kanya, bigyan mo ng family ko kahit konti lang, ganun. Kahit konti lang, bigyan mo sila. Kasi yun, alam niyo naman, family ko, diba? Kahit mga 10,000 lang, $10,000. Sobrang laki na yan, guys, sa kanila doon. Yun. Kasi malaki-laki kasi yung mga life insurance. So, yun yung ko, bigyan yung family ko, kahit ganun lang. And then, yung the rest is, makatulong na sa asawa ko. Malaki kasi, so. Yun. So, yun lang yung mga guys, pag-usapan talaga, dapat pag-usapan sa mag-asawa, lalo na wala kaming anak. Pag-usapan namin itong sa bahay, sa mga hayop namin. Doon ako nag-alala, guys, sa hayop talaga, as in. Yung paano na lang yan, sobrang clingy ng yung mga aso namin, ganun. Sobrang clingy, and ako, guys, worried, ganun. Hindi ko mapigilan yung ganun. Paano na kaya kung meron kang anak? Sus, Ginoo ko, Lord. Buhay-buhay natin, di ba? Lagyan ko siya ng tubig din. Yan. Lak. Yan. Kayo guys, napag-usapan na ba ninyo yun? Yung may mga asawa kayo ba? Kasi wala tayong family dito. Yung mga walang family dito, di ba? Family natin, nandun lang sa Pinas. Meron tayong mga katulad ko, may bahay. And then, anong mangyari? Di ba yung mga katanungan na ganun? Sana andito yung family ko, yung sister ko, ganun. Maisipan ko para sila kasi parang sila yung parang na-trust. Parang trusted mo na ba na mag-alaga sa hayop mo? Mahilig talaga ako mag-isip ng ganun, guys. Lalo't kapag nakikita ko na, katulad ngayon na yung coronavirus. 12 people na yung namatay, 200 plus yung sa US. May mga merong coronavirus. And then kanina din ako sa tindahan, parang na-shock ako na nakita ko talaga sa tindahan na parang, nagpapanik ba yung mga tao? She said that pharmacists supposed to get delivery tomorrow. The hand sanitizer and alcohol and stuff, but they don't know, what they're actually going to get. But she said she'll stop by tomorrow and see. What are you doing with the camera? Hi, big boy. You're cameraing the friggin' phone, really? Seriously? Kumakain. Eat, Han, eat. That makes time work to it. Sabi pa na, he told me, guys, he need to buy more fork and knife because I'm using my hand. We need it. We only got like 50. Yeah. No matter which way you see it, right? Yeah. Front or back camera. I have to check my settings. Because if my front camera is backwards to me, it should be backwards to you too. But you said no, it's right. You can read it properly. You're so guapo. Yeah, not. You go ahead. Think what you're going to eat for dinner and Alright, you call me. yeah, I'll call you in bed. Yeah. Give me a kiss. Love you, hon. I love you too. Again. Bye. That's so cute. The camera, oh. Hey. No, not kissing no camera. Love, I love you. Love you too. Bye. Bye.